Ako ay kaibigan. Kasama mo kahit saan. Kaibigan bang matatawag ang gustong kuhain pati ang pagkatao mo? Ako si Aris, ang inyong tagapagsalaysay sa kwentong pinamagatang Anino ni Georgia. April 11, taong 1999, ipinanganak si Georgia. Walang kakaiba. Normal naman siyang bata. Habang lumalaki, nakikita siya bilang masayahin at maliksi. Habang tinitingnan ko ang photo album niya, may napansin akong kakaiba. Mansya ba to? O dahil sa luma ang ginamit na kamera? Isang araw, nakita ko siyang nakatayo sa isang sulok. Lumapit ako at tinanong siya. Anong ginagawa mo dyan? Sagot ng batang si Georgia. May kinakausap ako, Mama. Walang ibang tao sa kwarto. Pero, sino ang kausap niya? Madalas akong ipatawag sa eskwelahan ni Georgia. Sabi ng teacher niya, Ma'am, may kaibigan naman ho ba si Georgia sa inyo? bakit kaya niya natanong? Solong anak si Georgia. May kapitbahay naman kami pero biglang ayaw na siyang makalaro nito. Hindi ko alam kung magugulat ako sa sinabi ng teacher niya. Habang nagkaklase kasi, parang may kinakausap siya. Tinanong ko kung sino. Sabi niya, kakamban niya. Naghalo ang takot at kaba sa akin. Napansin ko to noong bata-bata pa siya. Pero ngayon, nandun pa rin pala. Pagtungtong niya ng high school, bumalik ang sigla niya. Para bang walang nangyaring kakaiba. Habang lumalaki si Georgia, kita pa rin sa bawat litrato niya ang mantsa. Kaparehong kapareho noong bata siya. Gusto ko siyang kumustahin, pero natatakot ako. Natatakot ako na baka bumalik ang kung anumang nakikita ni Georgia. Isang araw, lumapit siya sa akin. Sabi niya, Magsusuot ka ng puti. Hindi ka na makakaalis. Sabi sa akin nung babae. ano na naman to? May nakikita na naman ba siya? Habang nasa sala, nanonood siya ng telebisyon. Bigla siyang may sinabi. Babae siya. Babae siya. Sabi ko kay Georgia, dadalhin ko na siya sa isang magtatawas. Ayaw niya. Natatakot daw siya, kaya hindi na kami tumuloy pa. Kaarawan na niya. 20 taong gulang na si Georgia. Lumipas ang mga taon, hindi pa rin siya nag-iisa. Isang araw, nakita ko siyang nakatayo sa may kusina. Lumapit ako. Nang kalapitin ko si Georgia, pagharap niya, laking gulat ko. Hindi siya si Georgia. Isang babaeng malaki ang ngiti, malaki ang mata. Parang demonyo. Nahimasmasan ako nang hawakan ni Georgia ang braso ko. Namalikmata lang ba ako? Sana namalikmata lang ako. Nagsimula nang pumasok ng trabaho si Georgia sa Makati. Masaya akong makita siyang ginagawa ang mga bagay na gusto niya. Sa kabila ng mga hindi ordinaryong karanasan, pinipilit niyang mabuhay ng normal. Habang tumatagal, ramdam ko na papalapit na rin ang oras na kukunin ng elementom yon si Georgia. Ano bang dapat kong gawin para hindi siya makuha? Inabutan ng 11:00 ng gabi si Georgia sa trabaho. Sa malawak nilang opisina, siya na lang ang nag-iisang tao. May kumalabit sa kanan niyang braso. Laking gulat niya. Ma'am, di pa ho ba kayo uuwi? Isa pala ito sa kanilang utility staff. Huminga ng malalim si Georgia na parang
napunutan ng tinik. Kinulat mo naman ako, kuya. Patapos na rin po ako dito. Ako na lang po mag-iiwan ng susi kay Kuya Guard. Umalis naman agad ang utility staff. Habang nagmamadali sa pagtatype si Georgia, may kamay na kumapit sa kanyang braso. Akala niya ito ay yung utility staff. Paglikon niya, walang pao. Nagmadali na siyang nagligpit ng gamit. Inabot niya ang susi sa gwardya sabay sakay sa elevator. Bago pa sumarang elevator, nanlaki ang mata ng gwardya sa kanya nakita. May katabing babae si Georgia. Mahaba ang buhok, malaki at nanlilisik mata, at nakangiti habang nakatingin sa kanya. Sa takot ng gwardya, hindi na ito nakapagsalita hanggang sa sumara ang elevator. Si Georgia, sa kabilang banda, ay mag-isa sa elevator pababa ng ground floor. Tumigil ito sa 4th floor. Bumukas ang pinto, may pumasok na wheelchair. Madilim ang nasabing floor. Gusto man niya bumaba, pero agad na sumara ang pinto. Pagsara nito, nagpatay sindi ang ilaw. Nakita niya ang mukha ng isang babae. Nakaupo sa wheelchair, nakangiti at papalapit sa kanya. Bulong ng babae kay Georgia. Ikaw at ako ngayon ay iisa na. Umuwi si Georgia ng araw na yon na para bang siya ay ibang tao. Hindi kumikibo, pero laging nakangiti. Sinubukan kong magsumbong sa mga pulis, sa mga taong kilala namin, pero hindi nila ako pinakinggan. Dinala ko ni Georgia sa isang mental hospital. Nababaliw na raw ako. Tama nga ang sinabi niya nung bata pa siya. Magsusuot ako ng puti at hindi na makakaalis pa. Hindi na siya ang anak ko. Hindi na siya si Georgia. Sumanib na ang alimento sa kanya. Sino na lang ang tutulong sa anak ko habang nakakulong ako dito? Nandyan pa siya kasama niyo. Hindi ka pwedeng makampante. Baka kunin ka rin niya.